Lagi naman yung kagrilo. Nag-enjoy sila sa Lord. Last ko. Sarap. Ano ba yung sarap? Basura. Ano saan mo ba? Na-enjoy kayo sila. Iba ang pastor dyan, ibili na ko ah. Ay, ibili na ko ate ko, mamuli. Kamu na na, ang buhay. Sige, tingnan ninyo. Ayaw, isakol! Diana? Pabli. Wala. Good. Good. Ay, wala ako! Kisa isa. Yay! Gata kay Pastor John. Yay! Ayaw na eh. Sabi na. Sige, bye na ta. Ay, marang mahadlo pa ni. Bye ko lang kita. Ah.